Hi everyone, this is Muffet and welcome back to my channel. So today's video I'm gonna unbox my husband's birthday gift for me. So this is supposedly my 31st birthday surprise gift, but then for some reason nawala siya. natanggal kasi yung yung name kung saan dapat i-deliver, kaya nawala siya. Nawala itong box, so hinanap pa ng post kung nasaan. Tapos yun, disappointed, a bit disappointed yung husband ko kasi plano niya na i-surprise ako during my birthday last November 7, and then itong box is dumating siya kahapon lang. 10 days after my birthday bago dumating itong package. Tapos sinabi ko naman sa kanya na it is okay kasi na-surprise pa rin ako. Kasi sobrang laki niya. Na-surprise pa rin ako kahit papaano kasi hindi ko akalain na akin pala to. Okay, let's open it. Oh my God. Mixer. Stand mixer. Kenwood. This is cool. So meron siyang kasamang food processor, thermo resist glass blender. I love it. Okay, let's continue to unbox this Kenwood stand mixer. So guys, ito na. So cool! Oh, ang ganda niya. Saan? Oh, ang kapal. Adapter. Hirap. Ang bigat. I think this is food processor. I need to study this all. Kailangan aralin siya sa lahat. Oh, good. Nice! Yung mga ano niya. Meron dito. Oh, good! Cool! In English. Better. Oh, ito yung mga ano niya. Mga tools. Explanation. Oh, this is
This is cool. Yan. And then, yeah. Is cover your machine. So, eto na siya. Ito yung stand mixer. Dito mo rin i-attach yung food processor. Meron siyang LCD dito. Ano yun? Ang tawag dito. Wala dito. Ang dami ko dito ngayon. Paralan dito. Ano pala siya, guys? Kenwood Cooking Chef. So, hindi lang siya stand mixer. Pwede ka ring fry and saute, Italian meringue, jams, boil and steam, slow cooking, sauces, melting chocolate, probing dough, softening butter. Tapos meron pa siyang steamer. Tapos meron din siyang blender. Kenwood Cooking Chef Stand Mixer. Yung mga ano niya. Ang dami pwede naman. Kaya pala Cooking Chef. Akala ko stand mixer lang. Ang ganda. Ang dami pwedeng gawin. Kaya pala binili ni Flo. Kaya pala yung niregalo niya. Ito yun. What shall we make today? Oh God, yeah. Pwede ka magluto dyan. Pansit, gulay. So guys, that's all. Thank you for watching and see you next time.